And now, it's time for SPG. As in, super. Back gonna earn secret file. May hinipan akong balon sa kwarto ni Kuya. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Intoy. At ito ang aking SPG, as in super. Back gonna earn secret file. Hindi ko talaga ugali ang mag-trespassing. Lalo na kung hindi ko teritoryo. Sa bahay namin, meron naman akong sariling kwarto. At katabi ng kwarto ko, ang kwarto ng kuya ko. May mga pahalang na butas sa bandang itaas ng dingding na naghiwalay sa mga kwarto namin. Kaya dinig ko pa rin ang mga ingay mula sa kwarto niya. Kahit yung ingay ng TV o radyo, malinaw sa pandinig ko doon sa kwarto ko. Minsan nga lang, may mga ingay kang maririnig na hindi mo maintindihan o hindi maipaliwanag ng dewa mo kung ano ba talaga ang nangyayari. Isang gabi kasi, binisita si kuya ng jowa niya. At sa kwarto sila tumambay, buong magdamag. Noong gabing yun, parang balisa ako sa kama. Kasi hindi ako makatulog ng maayos. Maingay kasing pakinggan sa kwarto nila kuya. Alam mo yun, yung pakiramdam na ang ingay-ingay. Hindi mo alam kung ano yung mga tunog na yun. At pinipilit mong intindihin kung ano ang ginagawa nila. Dahil sa hindi pangkaraniwang ingay na umaalingaw-ngaw hanggang sa kwarto ko. Hindi ko lang makakalimutan ang ilang mga salitang narinig ko na sinabi ng jowa ni kuya sa kanya. Halimbawa, una, sabi ni ate kay kuya, Jules, ibablow ko na. ibublo ang ano? Kandila? Hindi naman birthday ni kuya nung gabing yun ah. Baka may celebration siguro. Pero ewan, alam ko hindi nila maansarin nung gabing yun eh. At walang nag-birthday sa kanila. Eto pa, pangalawa, sabi ni kuya kay ate. Kate, luluhod at didila na ako ah. Didila? Ano? Kumakain ba sila ng ice cream? Ba't di sila namimigay kung ganun? Nasa kabilang kwarto lang naman ako eh. Pwede naman nila akong katukin para bigyan kung nahihirapan silang ubusin yung ice cream. Tsaka teka, pwede naman silang umupo ah. Ay. At ito pa, pangatlo. Sabi ni ate kay kuya.
Sarap ng hotdog mo, Jules. Masarap naman talaga magluto ng hotdog ang kuya ko eh. Pero bakit gabi-gabi sila kumakain ng hotdog? Ba't di na lang sa kusina? At saka, bakit parang may naririnig akong umuuga? Ano kaya nilalaro nila? Niyuyug-yug ba nila yung hotdog na sinasabi ni ate? Ang weird. Pang-apat, sabi ni kuya kay ate. Ifi-finger ko na para dumulas. Balutin ko to mamaya pagkatapos. Ano yun? Naguhugas sila ng plato? Yung parang sa commercial na fi-fingerin yung plato para madulas kasi wala nang sebo? Wala naman sila sa lababo ah. Tsaka bakit kailangan balutin? Hindi ko maintindihan talaga. Tapos, biglang umaga uli. May narinig akong umuga ng malakas sa kwarto nila. Alam mo yung parang lumilindol kahit di naman. Sana talaga walang mangyaring masama kay kuya at ate. Lalo na sa finger ni kuya na may padudulasing ibang bagay. Pag may binabalot, pagkatapos ma-finger, normal ba na umuuga? Panglima, sabi ni ate kay kuya. Sasaktan ako, Jules. Ang haba ng ano mo. Anong mahaba yung ano? Number 10. Ang mahaba yung ano? At bakit nasasaktan si ate? Ang alam ko lang na mahaba kay kuya ay yung mga kuko niya. Bihira yun mag-nail cutter eh. Tapos, finger pa para dumulas. Naku, kung ako sa kanya, putulan niya muna yung mga kuko niya. Baka kaya ganun, nagkakalmutan na sila. Nasasaktan na si ate sa haba ng kuko ni kuya. Grabe naman sila. At pang-anim, DJ Rocky, ito ang hindi ko makalimutan. Sabi ni kuya kay ate. Sandali. I-withdraw ko na. Ihanda mo yung pamahid. Iwe-withdraw ang ano? Pera? Parang naglolokohan lang yata sila ni ate. Wala namang pera si kuya na iwi-withdraw sa kwarto niya. Ano yun? May sarili siyang ATM? Tsaka, uga pa rin ng uga sa kabilang kwarto. Yung totoo, nag-uwi ba sila ng ATM na may pera tapos inuuga nila para lumabas yung pera? Tapos, ipahid daw? Ano kaya yung ipapahid nila at saan? Nai-stress na ako noon, DJ Rocky. Ayoko lang talagang umimik at magtanong sa kanila. Kasi bilin sa akin ni kuya na wag ko raw silang istorbohin. Kaya ayun, nakinig na lang ako sa mga ingay nila sa kwarto. Pagkatapos mag-withdraw ni kuya, ay natahimik na sa kabilang kwarto. Inoff nilang ilaw at wala na akong narinig sa kabilang kwarto. Nag-assume na akong tulog na sila pagkatapos ni kuyang mag-withdraw at nakatulog na rin ako sa wakas. At nung may araw na, may hinahanap akong damit na susuotin ko sana sa araw na yun. Hinalukay ko yung buong drawer ko, wala doon. Kaya naisip ko, baka hiniram ni kuya. Hindi lang sa akin pinaalam. Mahilig kasi siyang magsuot ng mga damit ko. Hindi mahilig magpaalam sa akin. Pero kadalasan, nilalaban naman niya at binabalik pagkatapos. Pero itong damit na gusto kong suotin, hindi pa niya naisa sa uli. Kaya ang ginawa ko, pumasok ako sa kwarto niya. Tamang-tama lang kasi umalis pala si kuya, pumasok sa work. Pagpasok ko dun sa kwarto niya, parang ang linis-linis. Naalala ko tuloy yung mga narinig ko sa kanila kagabi ni ate.
yung iboblow ni ate na kandila. Tumingin ako sa paligid, wala namang kandila. No? Yung didilaang ice cream, wala namang nakatapon na container ng ice cream sa trash bin ni kuya. Yung hotdog, hindi ako sure kasi baka nakain na nila yun. Yung finger na madulas na binalot, malabo ko namang makita yun dito. Yung winidraw, sure ako, pera yung winidraw. Kaso, mukha namang imposibleng may ATM na sarili si kuya sa kwarto niya. Kaya, pagkatapos kong ipagkibit balikat ang mga tumakbo sa isip ko kagabi, binuksan ko na lang yung cabinet ni kuya. Saktong-sakto. Nakita ko dun yung t-shirt ko. Nakasampay sa hanger. Kaya kinuha ko na lang. Isasara ko sana yung pintuan ng cabinet ni Kuya DJ Rocky, kaso may nakita akong isang maliit na pakete na sinlaki ng pakete ng sigarilyo. Kulay pink ito. At ang nakalagay sa pakete ay Amore or Amor. Pumasok agad sa isip ko, aba! Mukhang chewing gum to. Amor ang brand, strawberry flavor. In fairness mahilig pala si kuya sa ganitong klaseng chewing gum. Bilan ko kaya siya next time. Ako naman, curious na curious kasi ngayon pa lang ako nakakita ng brand na ganun ng chewing gum. Strawberry flavor pa. Kaya ang ginawa ko, binuksan ko yung pakete ng Amor. Nagtaka ako bigla DJ Rocky kasi hindi chewing gum yung nakita ko. Balloon na maliit. Hinawak-hawakan ko yung balloon na nasa pakete. Inamoy-amoy ko. Amoy strawberry nga. Ang sunod kong ginawa, sinubo ko yung balloon. Lasang strawberry nga. May sabaw pa. Ninuya ko yung balloon. Chinuwing gum ko. Kaso pagkatapos ng ilang segundo, nawalan na ng lasa. Kaya niluwa ko yung balloon. Ang naisip ko na lang, total ay hindi naman siya chewing gum. Hipan ko na lang. Kasi mukha naman siyang balloon. Kaya yun, hinipan ko yung balloon na strawberry flavor. Hinipan ko ng hinipan hanggang sa lumaki ito. Ang pinagtataka ko lang, DJ Rocky, nung lumubo yung balloon, ay iba na yung itsura nito. Kamukha nito yung Mr. Totoy ko. Ang weird talaga ni kuya. Bibili ng lobo na strawberry flavor, pero pag hinipan, mukhang Mr. Totoy. Para saan kaya yun? Ang ginawa ko na lang, pinutok ko yung lobo at itinapon sa basurahan. Tinapon ko rin yung pakete kasi sayang. Pumutok na yung balon ni kuya eh. Sa isip ko, pag nagtanong siya, sasabihin ko na lang na pinaglaruan ko yung lobo niya. Yun nga lang, nung umuwi siya at pumasok sa kwarto niya, narinig ko na lang na bigla siyang sumigaw ng, Intoy! Bakit mo pinakialaman yung condom ko? Hindi ko naman alam kung anong gamit nun eh. Basta, ang alam ko pag ganun hinihipan hanggang sa pumutok. Sabi ko, Kuya, wala. Hinipan ko lang yung lobo mo tapos tinapon ko kasi nabutas na. Nagdabog si kuya. Ako naman, nagkulong lang muna sa kwarto. Pagkatapos nun, hindi na ako umulit na makialam ng Amor na pakete dun sa kwarto niya. Ang tanging lesson lang na natutunan ko dun, DJ Rocky, ay huwag pakikialaman ang gamit ng iba nang hindi nagpapaalam. Pag hindi sa'yo yung balon, huwag mong hihipan. Baka magalit yung mayari. Tsaka, isang lesson pa pala uli, huwag gumamit sa kondominium ng iba. Baka sariling kondominium matipan nito kung sakalang kinakailangan. Bumili. Yun lang po. And by the way, DJ Rocky, happy 10th anniversary pala sa iyo,
Salamat sa pagbabasa ng kwento ko at sa kwento naming lahat. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Intoy at ito ang aking SPG as in Super Bacchanal Secret Farm.